Hi guys! May panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Pasok, intro! Hi guys! May panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Sorry, may mic na ako at di doon po nila nadidinig. Ang aking pong kakain ay yepo at dragon fruit at kakain po tayong balot kahit di po ako kumakain ng balot. At meron po itong mga candies. Sana po magustuhan yung vlog ko kahit hindi masyadong maganda. Char. Kain na po tayo. May pang-mic na ako ngayon. Yummy balot. Sampo.
Kain po ulit tayo. Isa pa. Hi guys! Kung nagustuhan nyo ang aking video, please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you po sa mga nanonood nito. Hindi ko po tuubusin lahat, namimigay po ako sa mga kasama ko.